Stand experience. Well, I met this girl through a dating app. So, tinay ko lang siya out of, siguro namimiss ko lang yung may kalabingan, ganun. Kasi galing ako sa isang long-term relationship before. Well, sinabi ko nun, I'm not looking for girlfriend. Siguro out of spontaneity. Hindi na siya nasundan kasi it's not really my thing. Parang, alam mo yun, I just did it for the, experience. Pero iba pa rin talaga pag mahal mo yung tao. Well, kumain lang kami initially, pero one thing led to another. Ganyan. Ano? Hindi ko alam yung ganong klaseng English. Kumain lang kayo tapos kinain mo yung pagkain na nandun na sinerve. Oo, parang ganun. Nagkamabutihan, nagkausap about life in general. Sabi niya sanay na din daw siya sa ganun. We had conversations naman after. Gumagamit ka pa rin ng dating app? Hindi na. Walang genuine connections, which is siguro yun yung mas nagmamatter na sa akin, sa edad kong time na para magseryoso. Gumagamit ka ba ng dating app? Sino na nakilala mo dyan? Ay, may nakalandian ka na? Naging jowa mo o naging asawa mo pa? Good for you. Magkaiba po tayo o magkakaiba tayo ng persepsyon tungkol sa dating app. Some people may say na wala kang mahahanap na matinong relasyon pag gumamit ka ng dating app. Yung ibang mga tao daw na nandiyan sa dating app ay naghahanap lang ng short-term lambingan. Ano yun? Di ko rin alam. Kunwari lang. Charot! Uy, darot. But kidding aside, meron din namang nagsasabi na depende pa rin yan sa tao. Kasi meron pa rin naman dyan na mga user ng dating app na seryoso at naghahanap ng pagmamahal na totoo. Ako personally, gusto ko lang ibahagi sa inyo na nag-download ako ng dating app. Hindi para maghanap ng kaharutan o ng kalandian tsaka ng kalambingan Di ko kailangan yun ng time na yun. But kidding aside, nag-download ako so that alam ko kung ano yung meron doon. So that I'd understand yung mga taong nandoon. And then, na-realize ko na yung paggamit ng dating app, it's an effort Ang laking effort nun. Kasi, mag-swipe right ka, swipe left ka. Tapos, kailangan mong isiping maigi kung sino doon yung gusto mo lang replyan. Kung baga may standard ka or kung ano mang re-reply nun sa'yo, magdedepende ka doon. Tapos, kailangan gumamit ka ng phone mo, magpindot-pindot ka. Parang kulang na lang mamagana yung daliri ko. Tapos nakakatamad siya. For me hanggang sa na-realize ko, this is actually siguro not for me. Kasi, hindi ako yung klase ng tao na mas cellphone. Nakahawak ng cellphone palagi. Tapos alam mo yung ginaganahan kang mag-text. Hindi iba talaga kapag nakakausap mo ng personal. And I think, yung iba naman, ganun talaga din. Gusto rin yung nakakausap ng personal. Kaya nga pag nakachat agad, nakikipagkita na, tapos ano na? Ano yung ano na? E di, kwentuhan, kapihan, ganun. Tapos nag-check-in, chicken, joy. Nag-e-enjoy kasi may chicken. O, ganun. And then, ang ending, masaya naman sila. Pero for some, heartbreak nila.
So, depende yun, kabisyo. Ang mahalaga, we listen and we don't judge. Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, makakapiling mo ako ang Basa Princess ng Love Radio. DJ Rocky Terra. Samahan mo ako ngayong gabi as I reveal ang patikim ng Spotify Philippines Top New Podcast of 2024, DJ Rocky's Secret Files. Pumasok ako sa isang maling relasyon upang maramdaman ulit kung paano mahalin. Oh, kailangan bang magkamali para maramdaman mo yung sinasabi nilang pagmamahal o init ng pagmamahal? Hindi naman, diba? Pwede namang may tamang relasyon tapos maramdaman mo yung init. Magpakulo ka lang ng tubig. Corny ko ba doon? O kaya punta ka sa may bandang Tarlac, yan. Kasi sa Tarlac, pagdating ng summer, sobrang init talaga. Oh. Anyway, abangan mo yan sa akin pagbabalik, ha? Kapiling mo ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. At kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's number one. Metro's number